Dumaong na kahapon ng umaga sa pantalan ng Lamitan City sa Basilan Province ang unang biyahe ng MV Paradise Island. Ito ang kauna-unahang biyahe ng nasabing ruta, isa sa patunay ng Lamitan City, ang economic corridor ng Basilan Province. Sa ngalan ni Lamitan City Mayor Roderick Forigay, binasa ni City Administrator Candelaria Bisal ang mensahe ng mayor kung saan binigyan din ito ang kahulugan ng pagdaong ng barko. The inaugural voyage marks the milestone in the economic endeavor of Lamitan City and Basilan Province in general as we unload and later load the goods and products for our markets and our people. It has been a long dream for every trader of Basilan that major products and cargoes no longer pass a circuitous route via Zamboanga Peninsula. Puno ng mga produkto ang MV Paradise Island galing sa Puyuk Port sa Cotabato City. Sa kanyang kauna-unahang pagdaong, sinalubong ito ni BARM Chief Minister Alhaj Murad Ibrahim sa modernong pantalan ng Lamitan City. Sa kanyang mensahe, nagpasalamat si Basilan Governor Jim Saliman. Sabi ng gobernador, hindi lang suporta ang aasahan ng sambayanan. Hindi lang po support, Minister, ang ibibigay namin sa inyo. Kung ano mang endeavor na pagkaisahan natin, collectively, i-own natin ito, asahan nyo hindi lang support. Kundi tutulong at i-own namin ito, protektahan namin ito, at tariin, wala pong pwedeng gagawa ng kalokohan kung development ang pinag-usapan. Alam ko, matagal tayo nag-struggle para ipakita yung identity na tama na yung gulo sa lugar natin at nangyari na ito, at definitely wala na pong gulo na mangyayari sa lugar natin dahil ibang level na yung activities natin, ibang level na yung investment natin. Isang gabi ang biyahe ng barko galing sa Puyuk Port papunta ng Lamitan City. Ang pagbiyahe ng barko ay nagbigay buhay sa matagal ng pangarap ng mga negosyante at mamamayan ng Basilan na direkta sila makabiyahe galing Basilan papunta ng Cotabato City, ang economic center ng Bangsamoro Region. Sa loob ng mahabang panahon, ang mga produkto at pasahero galing sa Basilan Province kailangang dumaan sa pantalan ng Zamboanga bago ito makarating sa Cotabato City, dadaan sa Narciso Ramos Highway at may kalakihan din ang gastos ng mga negosyante at pasahero. Ang pagbiyahe ng Roro sa ruta ng Cotabato City, Lamitan City, Basilan ay senyales na muling lalakas ang trade and commerce sa Bangsamoro Region at karagdagang kita sa kaban ng bayan. Nanawagan ang administrador ng Lamitan City na si Candelaria Bisal. Let me appeal to our people, especially to our traders, to support this venture for us to sustain and ensure that this route will become regular and will even have more trips in the future. Let us sustain our economy in this post-pandemic season. Let us show the world that we are behind each other's growth. Let us strengthen our ties and work together toward economic recovery. Sa pagdaon ng Roro, inaasahang lalakas ang komersyo at kalakal at makabinipisyo ang mga residente ng Basilan Province at ng Bangsamoro Region. Edith Caduayan, News 10 Philippines. Stay safe!